Mga awit, kabanatang 1 hanggang 6. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga awiting tungkol sa pagpapala ng matuwid, pagtitiwala sa Diyos, at panalangin sa panahon ng pagsubok. Mga awit, unang kabanata, ang tunay na kagalakan. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh, binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Hindi gayon ang sino mang gumagawa ng masama, ito ay tulad ng ipa, hanginan siyang nagtatangay. Sa araw ng paghuhukom, parusa niya'y nakalaan, siya'y ihihiwalay sa grupo ng mga banal. Sa taong matuwid si Yahweh ang pumapatnubay, ngunit ang taong masama, kapahamakan ng hantungan. Mga awit, 2 kabanata, ang haring pinili ni Yahweh. Bakit nagbabalak maghimagsik ang mga bansa? Sa sabwatan nilang ito'y anong kanilang mapapala? Mga hari ng lupa'y nagkasundo at sama-samang lumalaban, hinahamon si Yahweh at ang kanyang hinirang. Sinasabi nila ang paghahari nila sa atin ay dapat nang matapos, dapat na tayong lumaya at kumawala sa gapos. Si Yahweh na nakaupo sa langit ay natatawa lamang. Lahat ng plano nila ay wala namang katuturan. Sa tindi ng kanyang galit, sila'y kanyang binalaan. Sa tindi ng puot, sila'y kanyang sinabihan. Doon sa Zion, sa bundok na banal, ang haring pinili ko'y aking itinalaga. Ipahahayag ko ang sinabi sa akin ni Yahweh, ikaw ang aking anak, mula ngayon ako na ang iyong ama. Hingin mo ang mga bansa't ibibigay ko sa iyo, maging ang buong daigdig ay ipapamana ko. Dudurugin mo sila ng tungkod na bakal, tulad ng palayok sila'y magkakabasag-basag. Kaya't magpakatalino kayo, mga hari ng mundo, ang babalang ito'y unawain ninyo. Paglingkuran ninyo si Yahweh ng may takot at paggalang, sa paanan ng kanyang anak, yumukod kayo't magparangal. Baka magalit siya't bigla kayong parusahan. Mapalad ang taong ang Diyos ang kanlungan. Mga awit, 3 kabanata, panalangin sa umaga. O Yahweh, napakarami pong kaaway na sa akin ay kumakalaban. Ang lagi nilang pinag-uusapan, ako raw o Diyos ay di mo tutulungan. Ngunit ikaw, Yahweh, ang aking sanggalang, binibigyan mo ako ng tagumpay at karangalan. Tumatawag ako kay Yahweh at humihingi ng tulong, sinasagot niya ako mula sa banal na bundok. Ako'y nakakatulog at nagigising, buong gabi si Yahweh ang tumitingin. Sa maraming kalabay di ako matatakot, magsipag-abang man sila sa aking palibot. Yahweh na aking Diyos, iligtas mo ako, parusahang lahat mga kaaway ko, kapangyarihan nila'y iyong igupo. Si Yahweh ang nagbibigay ng tagumpay, pagpalain mo nawa ang iyong bayan. Mga awit, 4 na kabanata, panalangin sa gabi. Sagutin mo po ang aking pagtawag, O Diyos na aking kalasag. Sa kagipitan ko ako'y iyong tinulungan. Kaawaan mo ako ngayon, dalangin ko'y pakinggan. Kayong mga tao, hanggang kailan ninyo ako hahamakin? Ang walang kabuluhan at kasinungalingan, hanggang kailan ninyo iibigin? Dapat ninyong malamang itinalaga ni Yahweh ang matuwid. Kapag tumatawag ako sa kanya, siya'y nakikinig. Huwag hayaang magkasala ka ng dahil sa galit. Sa iyong silid, pag-isipat ika'y manahimik. Nararapat na handog inyong ialay, pagtitiwala niyo'y kay Yahweh ibigay. Tanong ng marami, sinong tutulong sa atin? Ikaw o Yahweh ang totoong mahabagin. Puso ko'y iyong pinupuno ng lubos na kagalakan, higit pa sa pagkain at alak na inumin. Sa aking paghiga, nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Mga awit, 5 kabanata, panalangin upang tulungan ng Diyos. Pakinggan mo, Yahweh, ang aking pagdaing, ang aking panaghoy sana'y bigyang pansin. Aking Diyos at Hari, karaingan ko'y pakinggan, sapagkat sa iyo lamang ako nananawagan.
Sa kinaumagahan, O Yahweh, tinig ko'y iyong dinggin, at sa pagsikat ng araw, tugon mo'y hihintayin. Ikaw ay Diyos na di nalulugod sa kasamaan, mga maling gawain di mo pinapayagan. Ang mga palalo'y di makakatagal sa iyong harapan, mga gumagawa ng kasama ay iyong kinasusuklaman. Pinupuksa mo, Yahweh, ang mga sinungaling, galit ka sa mamamatay tao at mga mapanlamang. Ngunit dahil sa iyong dakilang pagmamahal, makakapasok ako sa iyong tahanan. Ika'y sambahin ko sa templo mong banal. Luluhod ako, tanda ng aking paggalang. Patnubayan mo ako, Yahweh, sa iyong katwiran, dahil napakarami ng sa aking humahadlang. Landas mong matuwid sa aking ipaalam, upang ito'y aking laging masundan. Ang mga sinasabi ng mga kaaway ko'y kasinungalingan, sa loobin nila'y pawang kabulukan, parang bukas na libingan ng kanilang lalamunan, pananalita nila'y pawang panlilinlang. O Diyos, sila sana'y iyong panagutin, sa sariling pakana sila'y iyong pabagsakin. Sa dami ng pagkakasala nila sila'y iyong itakwil, sapagkat mapaghimagsik sila at mga suwail. Ngunit ang humihingi ng tulong sa iyo ay masisiyahan, at lagi silang aawit ng may kagalakan. Ingatan mo ang mga sa iyo'y nagmamahal, upang magpatuloy silang ika'y papurihan. Pinagpapala mo, O Yahweh, ang mga taong matuwid, at gaya ng kalasag, protektado sila ng iyong pag-ibig. Mga awit ika-6 na kabanata, panalangin sa panahon ng bagabag. O Yahweh, wag mo akong sumbatan ng dahil lamang sa galit, o kaya'y parusahan kapag ika'y nag-iinit. Ubus na ang lakas ko, ako'y iyong kahabagan. Pagalingin mo ako, mga buto ko'y nangangatal. Ang aking kaluluwa'y lubhanang nahihirapan. O Yahweh, ito kaya'y hanggang kailan magtatagal? Magbalik ka, O Yahweh, at buhay ko'y iligtas. Hanguin mo ako ng pag-ibig mong wagas. Kapag ako ay namatay, di na kita maaalala. Sa daigdig ng mga patay, sinong sa iyo'y sasamba? Pinanghihina ako nitong aking karamdaman. Gabi-gabi basa sa luha itong aking higaan. Binabahaan na sa kaiiyak itong aking tulugan. Mata ko'y namamaga dahil sa aking pagluha. Halos di na makakita, mga kaaway ko ang may gawa. Kayong masasama, ako'y inyong layuan, pagkat dininig ni Yahweh ang aking karaingan. Dinirinig ni Yahweh ang aking pagdaing, at sasagutin niya ang aking panalangin. Ang mga kaaway ko'y daranas ng matinding takot at kahihiyan. Sila'y aatras at sa biglang pagkalito'y magtatakbuhan.